Magandang araw! Ako si MamaDishkarte and welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa latest video na i-upload ko. Sa video na ito, ituturo ko kung paano gumawa ng pork asado siopao. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng dough. 500 grams all-purpose flour, 3 tablespoon sugar, 2½ teaspoon yeast, 2 teaspoon baking powder, ½ teaspoon salt, 1/4 cup lard, and 250 ml warm milk. Unahin natin gawin ang yeast mixture. 250 ml warm milk or water, 2½ teaspoon yeast, and 1 tablespoon sugar. Haluin lang natin and set aside for 7 minutes to activate the yeast. Sa isang bowl, pagsamasamahin na natin ang lahat ng dry ingredients. 500 grams all-purpose flour, 2 tablespoon sugar, 2 teaspoon baking powder, ½ teaspoon salt. Haluin lang ang dry ingredients saka ilagay ang yeast mixture. Haluin lang ito hanggang sa mag-form ito ng dough. Saka natin ilagay ang 1/4 cup lard. Maglagay ng harina sa working table para maiwasang dumikit yung dough. Sa isang bowl, maglagay ng 2 teaspoon oil saka ilagay ang dough. Takpan ito ng tela or cling wrap at i-rest ang dough for 1 hour. Habang naka-rest ang dough for 1 hour, gawin na natin ang pork asado. At ito ang kakailanganin nating ingredients. Kapag malambot na ang karne, saka natin ilagay ang tinunaw na cornstarch.